So, before we proceed mga kakulit, yung i-bake natin na cake, hindi pala yun only brownies cake. Actually, may kasama po to siya. Pag may time pa rin tayo, bukas, kung may time pa rin tayo gagawin ang kabuuan nitong recipe nito. Tinatawag ko ito ng mirror glaze brownies cake. So, ito-try ko muna yung yung cake, brownies cake bago tayo mag-continue sa mga mirrors, kasi ito is quite delicate and then so fussy, a lot of things you need to do. So, sa ngayon, ito muna yung ipapakita ko. Then, for the next tomorrow, well, I don't know kung ma-upload ko ba to, baka mapalpak yung gagawin ko. So, I am pretty sure in this brownies cake ang ma-upload, but instead I'm sure to try na ma-upload ko yung kabuuan ng recipe natin ito. Okay? And let's start to mix it, our dough, processing of our brownies cake. Okay. Come and join me. 120 grams chopped chocolate, 50 grams butter, 60 grams custard sugar, 60 grams brown sugar, 130 grams eggs, 1/4 teaspoon salt, 1 teaspoon vanilla, 55 grams all-purpose flour, 1/4 teaspoon baking soda, and 1/2 teaspoon baking powder. Then, a powder of milk, 1 tablespoon, and okay, and now what's inside is the sugar, gelatin powder, water, and cocoa powder. Hindi ko siya ma-mix kasi yung other hand ko nasa cellphone, nagtitake ng video, and the other hand is stirring. Ayan na. Tapos ilagay natin ito. Yan. Yung melted chocolate natin at ilagay doon sa whipping cream natin. Okay? Okay, sa maibog lang. I-mix po natin. Lahat yan po. Pero kasi naggamit ako ng one hand, so hindi ko maangat. Mauna ni kita.
ako ang ibutang ang sauce dari sa sulod. Ito na yung cake ko. Sana magwagi ako. Sana. Basag. Ito po yung mirror na basag, hindi buo. Kaya ganito yung nangyari sa ating mirror cake. Pero yung ano po, yung brownies po nito sa ilalim, okay yun, nakuha ko yung tansya sa pagluto. Pero yung pag-design natin sa cake na medyo bagsak.